Hi, hello guys! Welcome to my vlog! So ayan, mga langga. O ayan, so mga langga ha, kamusta na kayo? So ito na, kailangan natin ang saliva test ng Red Cross. Dahil yan, kung gusto nyong umuwi guys ng probinsya. Pag galing kayo ng Manila, o uwi kayo ng kanya-kanyang probinsya, kailangan nyo to. Kaya panoorin to. Hi, hello guys! Welcome to my vlog. So ayan na mga kabayan, no? At kasi nga marami nagtatanong about doon sa non-OFW kung paano tayo mag-register doon sa E-CIF ng Red Cross na nire-require nila na mag-fill up ng form para sa kanila mga swab test. Ang talakayin natin ngayon guys kung paano paano umuwi o mahirap ba umuwi o ano yung mga requirements na kailangan ng mga local or non-OFW na nanggagaling sa Maynila na uuwi ng kanila mga probinsya. Ito guys, panoorin nyo yung buong video na ito para malaman niyo at hindi kayo mahirapan. Napakadali lang guys ng requirements at dapat yung pilapan. At ang kailangan lang naman natin ngayon guys is saliva test ng Red Cross at napakabilis lang guys. Ayan. Kaya pumunta na kayo sa malapit na Red Cross bot kung saan man may malapit na Red Cross sa inyo. I-check nyo guys at magpabook na kayo. Kasi ilalagay ko sa description box ang link mismo ng form na pipilapan ninyo for the local or yung mga uuwi ng probinsya. Kasi nga maraming nagtatanong o may nagko-comment doon. Ulitin ko sa dati kong video na para sa mga OFW that time, since last year pa yon na nasa Saudi pa ako, no? Yun po ay para lang po sa mga OFW na uuwi ng Pilipinas. Kaya itong video na ito is para sa local or mga galing sa Manila. Ulitin ko guys, mga galing sa Manila uuwi ng kanilang probinsya. So ito para to sa inyo at sa kaya para na mapanood ninyo ang video na ito guys ng buong buo. Kasi guys, share ko lang, no? Kasi kami nung nagluwas up kami ng Manila last May, no, last month lang, this year. So lumuwas kami ng Manila guys. So pag-uwi namin, ang required po is yung saliva saliva test. Pero nagpa-swab test kami. Yung sa ilong lang guys, pero hindi siya inaccept ng LGU kasi nga from Manila uwi kami ng LGU ng province. So hindi daw siya applicable or hindi siya po pwede. So kaya nag-ulit na naman kami. Anong guys, yun is yung saliva nga, no? So ang gawin nyo guys, magpapabook tayo kasi may drive-thru, no? Pwede rin naman kayo walk-in. Pwede rin kayo mag-walk-in guys kung saan may booth ng mas malapit sa lugar ninyo. Kung may malapit na Red Cross yung booth nila na or yung drive-thru, pwede guys. Kasi mas maganda, may appointment guys, mas mabilis, no? Kaya ang gawin ninyo, mag-online booking kayo para sa swab test. And then, may pipilapan lang kayo doon guys sa link nila, yung form, no? Yung form na yon is yung para lang yon dun sa local or non-OFW para i-accept nila yung guys. More on personal details lang naman, napakabilis lang naman, napaka-friendly user din naman yung form. So mostly, ang lang naman doon guys na ipipill out mo sa form na yon is yung personal information lang natin. Kaya napakabilis lang guys. And then, pagkatapos nun, pagkas na nakapag-fill up na kayo, so isa-submit nyo na. And then, nakaano naman do guys, kung may nakalagay doon kung anong date ang ano nyo. Kung nasa sa inyo yan guys, kung halimbawa ngayong araw mismo kayo nagpabook, so bukas na gusto nyo magpasaliva test, is po pwede. Kasi nga, mga OA ng province, diba, medyo marami pa tayong inaayos na mga documents, travel documents, I mean. And then, pagkatapos ng guys, so kung kakalan ng saliva, ang ginawa namin noon, may binibigay lang silang parang tube. Tapos mag-iipon ka doon ng saliva hanggang kalahati yung guys, kakalahatiin mo siya. Nag-ipon kami noon. And then after that, kasi nag-drive-thru kami mga kabayan. Kasi walo kami lahat, no? na magpamilya na uwi ng Romblon dito sa province namin. So, pagkabigay namin noon, umuwi ka and then kilabukasan kasi within 24 hours yung result. Kaya sa amin, kasi may ticket na kami no, ng barko. So, magkukumple kailangan nung araw na yun sa makauwi kami. Kaya pinadali lang namin ang ginawa. Nag-email kami, pina-urgent para mas ma-test nila kaagad para lumabas yung result. Kasi nga lalagyan niyo lang naman doon guys sa email niyo, lalagyan niyo lang kung yung valid reason, kung anong purpose kung bakit niyo kailangan na makuha kaagad yung result, no? Kumbaga ipa-urgent niyo. Tulad nga sa amin kasi may ticket na kami ng barko at saka doon nung araw na yun mismo dapat is makauwi na kami kasi yun ang date ng ticket. At saka yung schedule ng LGU, no, yung acceptance. So, ayun guys, sa awa naman ng naging negative kami lahat. So, yun, nakauwi na kami. Mabilis lang siya guys. Kasi pag na yun, mag-resolve. And then, pagkatapos nyo yung guys kasi, pag nakuha nyo na yung result ng PCR, na kayo guys, saka kayo ngayon, may pipilapan pa kayong application guys. So yung application na yung yun sa Google or sa Play Store, yung SPAS. Yan, yung SPAS na yung guys, na doon kayo magre-register. Maglalagay din kayo ng mga information doon kung saan kayo galing, na origin, no, yung saan kayo galing sa Manila. At kung saan kayo uuwi. Ayan. More on personal. Napakabilis lang din naman gamitin yung application na yon. At saka, i-upload nyo ngayon guys yung result ng saliva test na nanggaling sa Red Cross. So, i-upload nyo doon sa SPAS na yon. Kasi, hihingiin yon or makikita kasi yon doon ng LGU sa barangay ninyo o sa LGU ninyo, sa municipality ninyo, yung acceptance kasi requirements yun guys para sa acceptance. And then makipag-after nun guys, makipag-coordinate din kayo sa inyong LGU or sa barangay. Na-inform nyo sila na tapos na kayo mag-ano ng Red Cross, nakapag-ano na kayo sa na-upload nyo na at nakapag-register na kayo sa SPAS para sa ganun mag-send din sa inyo ng acceptance or magpa-process din ng ibang pang mga required documents yung barangay ninyo at saka yung LGU. So, ayan guys. So, yun lang. Kasi marami rin nga nagtatanong yung mga pauwi, diba? Yung mga kailangan, mga requirements. So, yan guys yung mga requirements natin. No? So sana marami kayong natutunan guys. Ilalagay ko sa video ito sa description box guys, paki-check lang. Ilalagay ko po dito yung kanyang link mismo ng form ng Red Cross para dito sa local or dito sa non-OFW na form guys. Para yun ay pag click nyo yun mismo lalabas na yun dapat yung fill up doon guys. So pwede na kayo anytime magpa-book. So, diba? Lalo na yung uwing-uwi na ng probinsya. Basta mayroon lang tayo nun guys, mabilis lang. So, hindi naman ganun kahirap. Basta mag-ano lang tayo ng mga travel documents o mga ni-required nila is mabilis lang din naman. So, ayan. Thank you for watching guys. And ayan, mag-ano muna tayo, no? Shout out tayo kay Siric Rider 20. Ayan. Support nyo siya guys. Support nyo ang kanyang channel. And then kay shout out, mega shout out din kay Kamasel TV. So ayan, so support din natin si Kamasel TV guys. Thank you for watching guys and see you on our next vlog. So bye bye!